Balik trabaho na ang Senado matapos ang ilang linggong pagkaparalisa dahil sa pagtatalo ng mga mambabatas sa ilang issue at politika. Sa pagbubukas ng special session para sa mga priority legislations, agad na isinalang ni Senator Bam Aquino ang Senate Bill No. 2272 o ang masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act. Layunin nitong amyendahan ang Republic Act No. 11037 para palakasin ang National Nutrition Program at tugunan ang problema sa stunting o pagkabansot ng mga bata at estudyante. Giit ni Aquino, hindi mapagtatagumpayan ang laban sa edukasyon kung nagugutom ang mga mag-aaral. Mr. President, mga kasama, ang nutrisyon po ay isang long-term investment para sa ating human capital at ekonomiya. Ang mga batang malusog ay mas may pagkakataong magtagumpay sa paaralan, maging produktibong bahagi ng ating workforce at makapag-ambag sa pag-unlad ng ating bansa. Ang expanded National Nutrition Program na ito ay tutugon sa isa sa pinakamalaking reformang kinakailangan ng ating sistema sa edukasyon. Sa ilalim ng panukala, isusulong ang malawakang reforma sa kasalukuyang sistema ng nutrisyon dahil ang gutom aniya ay direktang nakakaapekto sa kakayahan ng mga bata na matuto. Ang isang gutom na bata ay hindi makakapag-focus. Ang isang malnourished na utak ay nahihirapan na maalala ang pinag-aralan sa eskwelahan. Hinihikayat ni Aquino ang mga kapwa niya senador na suportahan ang isang bisyon kung saan wala ng mag-aaral na Pilipino ang mahihirapang mag-aral dahil sa kumakalam na sikmura. Hindi po natin malulutas ang krisis sa edukasyon kung hindi po natin tututukan ang isa sa mga ugat nito. Ang kakulangan sa nutrisyon na nagsisilbing hadlang upang epektibong matuto ang mga estudyanteng Pilipino. Bukod sa feeding program, isinusulong din ni Aquino ang ilang education at social welfare measures kabilang ang kakapasalang na Last Mile and Gida Schools Act para magpatayo ng mga eskwelahan, kalsada at maglagay ng internet connectivity sa mga malalayong komunidad. Bahagi rin ng kanyang adhikain ang pagpapalakas ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act o libreng kolehiyo na kanyang naisabatas. Aktibo rin niyang ipinaglalaban ang Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS Act para matiyak na tapat, transparent at walang pamumulitika ang pamimigay ng ayuda ng gobyerno. Kabilang sa kanyang mga panukala ang Anti-Political Dynasty Law, Presidential Merit Scholarship Program, pagpapatayo ng National Center for Geriatric Health para sa mga senior citizen at ang reforma sa GAS-TPE Law para sa mas maayos na education system. Giit ng mambabatas, kailangan magtulungan ng pamahalaan, lokal na komunidad at pribadong sektor para tuluyang matugunan ang ugat ng krisis sa edukasyon. Simulan po natin ang pag-unlad ng ating bansa sa pinakapundasyon. Isang batang Pilipinong busog, malusog at handang matuto. Justin Dizon, CLTV 36 News.